Okay guys, so this is the Uniqlo collaboration with GUNPLA. So this is related to the 40th anniversary of GUNPLA. So I'll be showing you some of the shirts that I've bought and the free Gundam. Okay, so let's start with this t-shirt. Let's start with this t-shirt. So yan. So this is the Strike Freedom Gundam. So it says here ZGMF-X220A. So ayan. First time ko magkaroon ng Gundam t-shirt. Pero tagal ko ng fan ng Gundam. So ayan. Sobrang ang ganda ng details, and if you can also see this one, may 40th anniversary GUNPLA na logo, and then the Uniqlo. Yan. Mas malapit. And then at the back, wala, and at the side, wala. So parang ito yung pinakasimpleng t-shirt pala ni Uniqlo, yung Strike Freedom Gundam. Nasa harap lang. So that's one. Let's check pala yung tag na kasama. So ayan. Sayang lang, maganda siya, kaso tatabi ko siya for sure, pero sana medyo mas matigas siya or sticker, 'di ba? Para pwede mo siyang gamitin. Pero tatabi ko to for sure. So fan ako ng RX-78-2. Lolo Gundam yung tawag. Okay, next is this one, the new Gundam. So, I like this one kasi ito yung bago. And RX-93. And then, maliit lang yung design niya sa harap. And then, on the sides, meron siyang logo ito. Yung new Gundam logo. And then, sa likod, meron. Yan. Meron siyang mas malaking print sa likod. So, EFSF, Lando Bell Unit, Armor Race, Customized Mobile Suit for New Type. And then yung wings, and then yung logo. So, maganda rin siya. And white. Yeah, so, that's the next one. And then, actually, in the Philippines, dito sa atin, pag bumili ka ng dalawang t-shirt na any Gundam, doon mo makukuha yung free. Pero, hindi ko pinalagpas yung isang t-shirt, which is yun talaga yung pinaka-main ko, which is this one. Diba? I said earlier, fan ako ng RX-78. So, ayan. This design, I really like this one kasi parang unique siya. Runners, pag nagbubuo ka ng Gundam, runner siya. So, dyan mo tatanggalin yung mga pieces. And then, ang maganda dito sa t-shirt na to, ayan, RX-78-2 Gundam, EFSF, Prototype, Close Combat, Mobile Suit nakasulat. And then, this one, yung head mismo ni RX-78-2 or ni Lolo Gundam, is, ayan, nakastitch. Or embroidery, ano ba tawag dyan? Basta yun. So, kita nyo ba? So, sa lahat ng Gundam t-shirt, parang ito lang yung may stitch talaga. Na ganito. Yung iba kasi print lang eh. So, iba-ibang style. Pero ito yung pinakamaganda sa kanya. Wala siya sa likod. And isa lang on the side, which is tong logo na to. GUNPLA Bandai Hobby Center Quality. So, ayan. Pero, ang main talaga niya is this design. So, I really like the runner style. Yun. And then, and so, pag nakabili kayo ng tatlo, so, pakita ko na lang muna yung tatlo. This one, yung runner, the new Gundam, and the Strike Freedom Gundam. So, ayan. Sulit na siya for 790 each. Dahil, aside from the t-shirt, actually yung t-shirt lang, ano na siya eh, collectible na siya eh.
Pero may free pang Gundam. So, sobrang sulit. So, ito. I'll open it na. I'll show it to you na. And here's the reason bakit ako bumili ng t-shirt. Diba? So, ayan. Yung colorway niya, syempre, kinostom na nila to match Uniqlo's colorway, syempre. White and red. So, ayun. And parang, dati red yung logo ng Bandai. And kung hindi nagpalit ng blue, parang same na same sila. Sharp edges lang sa Uniqlo, pero sa Bandai rounded corners. So, parang may similarities sa design making to. Ayun. Anyway, napansin ko lang. So, ayan. 40th GUNPLA, 40th anniversary GUNPLA. And RX-78-2U Gundam. Uniqlo's customized mobile suit. Meron last year, hindi ako nakakuha. Kasi hindi ko alam bakit ako hindi nakakuha. Pero, kaya ngayon, this year, hindi ko pinalampas. Actually, hindi ako yung bumili nito. Pinabili ko lang. Pinasabay ko lang. Ayan. So, okay. Enough of talking. So, ito pala yung tsura niya. Pag nabuo. Ayan. Okay. Let's open it. So, ito yung parang yung sa t-shirt kanina. Yung runners. Yan yung shield. Sige, let's check kung parehas ba. Ayan. So, ayan. Yung shield. May shield. Parang parehas ng onte. Yung paa. Yung chest part. Parang parehas. So, medyo accurate siya. Di ko lang sure which specific, baka yung mga MG or HG na model. So, you will get 4 runners. So, ayan. Sobrang mabilis lang siya buuin, pero hindi ko siya bubuuin for this video. Unboxing lang siya. And then, meron siyang decals din. Ayan. And, ang maganda dito, pwede mo i-customize yung, decals mo. Ayan, meron din siyang logo nung 40th anniversary GUNPLA. So, ang ganda. So, may Uniqlo din. So, ikaw na bahala kung saan mo siya gusto ilagay. And then, the manual. So, 1, 2, 3, 4. Okay. So, tama naman. 1, 2, 3, 4. So, tama naman. Kompleto naman siya. Hindi naman kulang. So, parang gusto ko na siyang buuin na. So, ito, yung actual photo of the Gundam itself, na Uniqlo version. So, may black lang siya na parts. So, white and red. Kala ko all white. O nga pala, may black din pala. So, ayan. Action poses. And then, yung markings. So, maganda siya. Very collectible. Lalo na kinokompleto ko yung... Di ko naman kinokompleto. Masyado nang huli ako. Yung basta anything RX-78-2U. 782 na Gundam. So, ayan. So... Dahil nabanggit ko na mahilig ako sa RX-78U, teka lang guys, may kukunin lang ako. Ayun, nakuha ko na siya. So, balik ko lang to. Dahil 40th anniversary naman ni GUNPLA, and si Lolo Gundam binubuo na sa Yokohama. So, from Japan, Odaiba, nilipat siya. Well, pinalitan siya ni Gundam Unicorn. Tapos, yon parang akala ko wala na yung Lolo Gundam. Pero, yon nilipat pala siya sa Yokohama. Which is currently, like, right now, binubuo siya doon. So, anyway. So, eto na. I-unbox ko na. This is just a special unboxing if umabot kayo sa dulo. So, I got this too. Oh.
So, this is the Ban Presto Mobile Gundam internal structure. So, dalawa talaga siya. Yung isa, ito yung style, which is the clear one. And then, yung isa, parang si Two-Face na right side lang yung clear. And, ayun. Sige. Let's try to open this one first. Nice. Medyo i-zoom in ko. Oops. Yan. Oops. Medyo mahirap talaga siya buksan, guys. Hindi ako nagdadabaw. So, ayan. So, ganda niya. Wow. So, ito yung half-half, Two-Face. And then, the back. Yan. And then, meron siyang 40th Gunpla. So, yun nga. Since 1979. So, yeah. Technically, last year pa. Yan. So, yun lang yung kasama sa box. The stand and the Gundam itself. So, let's try to put this one. So, here it is. Yun. So, tagal na neto, actually. Nung Pasko ko pa siya nakuha. Regalo sa akin. And, ngayon ko lang siya na, well, perfect time, I guess. Dahil dun sa Uniqlo Gunpla natin. So, ayan. We have one more. Ay, bukas na pala. Parang kala ko walang laman. Meron pala. So, ayan. Ito yung clear. Mas gusto ko yung half-half. Kasi ito parang hindi mo na siya masyadong makita. Pero, maganda rin yung touch nung may kulay sa loob. Like that. So, ayan. And then, of course, yung stand. Same na same. Let's try if makakabit ko siya sa base. Yeah. Try na siya. So, combine natin yan. Dalawa, side by side. Ganda niya, guys. So, yun lang. May bonus na dalawang unboxing. But this is the main event, actually. The RX-78-2. And then, the 3 t-shirt na nakuha ko. So, yun. Ulitin ko lang. Each shirt is 790. And then, you need to at least buy 2 para makuha mo yung free Gundam. Pero, I think, not sure if meron pa available. Late ko na rin kasi na-upload tong video. And na-record tong video. Not sure if may available pa. Pero, if ever wala na yung free, meron pa rin namang mga t-shirt, I guess. And, magaganda naman yung mga t-shirts nila. So, ayan. Okay. So, yun lang for this unboxing. If you haven't subscribed yet, make sure to click on the subscribe button. And like and comment na rin kayo. Actually, meron pa akong
isa pang Gundam na nabili ko sa Shanghai na clear version na Gundam. So, comment down below if you want to see a build or an unboxing of that one. Yan. Click on the subscribe button, like and comment, and tap on the notification bell for you to be updated on my videos. Okay, talk to you soon.